yung panggigipit daw ng kongreso sa SMNI mag-mimit siya ng pagpoprotesta ng maraming Pilipino. <laughs> Asa pa kayo? Di nga lumampas ng sampo. Nagpapagang mga balita at pagtalakay sa mga iso ng lipunan. Opinyon, panat at pagalantad sa katutuhanan. Pusa! What you see is what you get. You decide. Yung mga sumama sa protesta. <laughs> Di ba? At yung panawagan ninyo ng support doon sa dalawang uh, fake news pedlers <laughs> hindi man po ng mga tao. Alam kasi nila na tama yung ginagawa ng kongreso. Uh, ito yung sabi ni Panelo, mga gababaya. Uh, attorney Salvador Panelo, panggigipit ng kongreso sa SMNI. Magmimitsa ng pagprotesta ng maraming Pilipino. <laughs> Asa sa kayo na mabibilog ninyo yung isipan ng mga mamamayang Pilipino. But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung full story, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At uh, wag na rin po ninyo mga kababayan na escape yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag unlad ng bagong Pilipinas. Uh, ito sabi ni Panelo, assuming na abogado. <laughs> Kala niya, mapapaniwala niya yung mga mamamayang Pilipino. At uh, so susuport po sa SMNI, inasubaybayan po ng mga tao ang punot-dolo kung bakit... Uh, In hot water po, yung SMNI. Kayo yung nagsimula ng gulo. Kayo yung uh, umatake ng umatake. Kayo yung nanira. Hindi ninyo malilin lang ang mga mamamayang Filipino. Nasubay subaybayan nila? <laughs> Kung sino yung uh, may sala at yung Congress po. Very fair po sa presentation nila sa investigasyon na to. Ayaw nilang sumagot ng uh, deretso pinagtatapat pa nila yung uh, kanilang mga kamalian. Inapakalinaw po na nagkamali at uh, inamin nila sa congressional investigation na mali yung information. Walang 1.8 billion pesos na winalda si Martin Romaldes at yung source nila by admission ni Ka Eric mga kababayan. Hindi man po yung Congress, yung House of Representatives. It was the Senate. Somebody from the Senate. Doon pa lang na magsasource out ka ng uh, balita uh, tungkol sa Kongreso. Pero ang source mo, Senado, dati na pong, ano, dati na pong may problema. Di ba? Paano naman na uh, ang uh, involved na agency, Congress, pagkatapos, mag... Uh, kukuha ka ng information galing sa Senado, ano 'yon Diba sablay na sablay mga kababayan? May malis If they are actually for the truth nang matanggap nila yung information, si Ka-Eric for example, siya daw ang nakakuha ng information, may nagtimbre sa kanya. Before niya sanang nilabas, ang alleged 1.8 billion, kumontak na siya, nang uh, kinontak na niya sana yung kongreso mismo, tinawagan niya o kung hindi, pinuntahan niya to confirm the, the report. Pero hindi nila yon ginawa. So anong ibig sabihin? Talaga pong paninira, gustong ga gamitin nila yung issue na propaganda, black propaganda laban kay Martin uh, Romualdez. Napakalinaw na gusto nilang uh, siraan si Martin Romualdez po. Kaya sabi nga natin, magsara. Kung magsara yung ano, Uh, SMNI, the SERB. <laughs> Tambak yung violations po. Yung magpalaganap ka lang ng fake news. Dati ng violation po ng franchise. E eh, ang dami pang nakalkal na violations mga kababayan. Hindi lang ng franchise, pati ng ating konstitusyon. E eh, sabi ko sa inyo, namumuro na ngayon ang SMNI. And they want to rally support from the people. Hindi eh, nila magagawa yon. Hindi nila malilin lang ang mga mamamayang Filipino kasi mulat na po na nila ang historia. Uh, istorya. Kaya huwag kami panelo. Now, ito yung sabi niya rito. Kamara de representantes, tingnan niyo naman ang kalakaran ng inyong mga ipinakulong. Ilagay ninyo ang mga sarili niyo sa kanila. Imo kang hindi hindi ho makatao yan. Tama na yung binigyan ninyo sila ng leksyon at uh, idimanda nyo kung talagang mayroong kasalanan para malaman natin kung mayroon ng kasalanan o wala. Sapagkat, yun ay in the realm of speculation pa lang. Ang hukuman lang ang makakapagsabi kung mayroon kang paglabag sa batas. At saka, alam po ninyo, hindi maganda na idadamay po ninyo ang network or SMNI, huwag ninyong isama yan sapagkat yan ay magmimitsa ng protesta ng maraming kababayan natin. We do not want to reach that point where they will be again, uh, there will be again activism, activism in this country, sabi po ni Salpanilo. <laughs> Natatakot kayo, kasi kayo na ano, magsara yung SMNI kasi mawawalan kayo ng mouthpiece. <laughs> mawawalan kayo ng platform sa inyong mga propaganda laban sa administrasyong bumbong. At yung uh, China, mawawalan din ng mouthpiece kasi yung China, kakolabs yung SMNI. Ngayon, under investigation na rin sa pagpapatuloy ng ano, congressional investigation, kinakalkal na ng uh, mga congressmen kung saan kumukuha ng support ng talent fee, saan galing ang talent fee ng dalawang uh, fake news peddlers? Kasi inamin ng SMNI uh, attorney na wala man sponsor yung dalawang fake news peddlers. <laughs> o ba diba? Ngayon, yung talent fee nila na 100,000 pesos each, saan galing? Yun ang aabangan natin bukas mga kababayan. Baka niya Mr. Maravillas galing kay Xi Jinping. <laughs> hindi natin alam. Ngayon, itong warning po ninyo, Atty. Sal Panelo, malayo po na makakuha kayo ng support sa mga mamamayang Filipino. Naka, nakita na namin yung mga nagprotest, hindi nga lumampas ng sampo. What? Di ba? <laughs> oh ngayon, yung dalawang fake news peddlers, mga kababayan, gustong gawin nilang nga uh, bayani. O, oh, magkaya ka pa yung dalawa. Dinadramatize nilang uh, todo para makakuha ng sympathy galing sa mga mamamayang Filipino. Malayo po na makakuha ng sympathy sa mga tao. Palabas ng palabas po ng mga kung ano-anong kwento yung mga minions nila. Yung mga kukunting kakampi. Ayan po. Day for hunger strike daw. December 9. Di ituloy-tuloy ninyo yung hunger strike ninyo. Di ba? karapatan ninyo yan pero karapatan din ng uh, kongreso na alamin ang katotohanan kasi uh sumubra po kayo so ito yung latest ngayon mga kababayan sa SMNI yung suspension po ng uh, SMNI operation uh, nakadepende na ta uh, nakadepende na daw po sa NTC NTC sabi ni Johnny Pimentel congressman We already passed a resolution urging the NTC to suspend the airing of SMNI. It is now up to the NTC whether they will act on it. Sabi naman po ni Migs Nograles, pending the recommendation of the Committee on Legislative Franchises on the alleged uh, violations of SMNI, it is the duty of the National Telecommunications Commission, NTC, to immediately stop the deliberate dissemination of false information. Kasi tuloy-tuloy pa sila sa kanilang mga black propaganda. So, yun po mga kababayan, ang mga developments ng uh, balita. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless. Yun po mga kababayan. Bagal lang gusto ninyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Ring. Uh, po sa mga pulses in affected area. May po sa paninigas ng mga kasok kasoan Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging siya po you will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya red mixed fruit drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Okay po? O yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless. Sa mga naghahanap pala ng malinis and spacious fitness gym, Punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer grab car uh, rental with our spacious, uh, with our spaces, with our brand new uh, 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL. Cebu Pacific and other airline companies, local and uh, international. And uh, Bills payment po for Merarco bills, PLDT, etc. Angang uh, Colossal Fitness Gym is located at third floor security bank building, Lanco Business Park, Ligas PCT Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas. Contact number 966 802 Ayos pa? Ayos na, ayos na, Mr. Maravillas.